boss babes and bosses out there. So in this video, I'm going to interview one of the top YouTuber when it comes to work from home here in the Philippines. So probably kilala niyo din siya. And I'm so thankful na binigyan niya tayo ng time today para may interview siya. Kasi I know super hectic din yung schedule niya. Kasi aside from being a YouTuber, meron din siya mga client works like sa freelancing din. I can really say na perfect siya na maging guest natin ngayon para makabigay siya ng tips, inspiration sa inyo, and pieces of advice kung paano mag-handle ng YouTube channel and maybe general tips when it comes to YouTube channel. Without further ado, I will introduce to you the guest for this video, the top YouTuber when it comes to working from home here in the Philippines, James Tristan Ruiz. Check this out. Hi James! Kamusta naman dyan? Ayos lang, maulan. Ako, buti nga ngayon hindi umuulan kasi mahirap mag-video ng umuulan. Anyway, I'm so excited to ask you some questions about how you are handling YouTube channels for your clients and mismo sa'yo as a YouTuber then. For sure, you are really a perfect guest sa channel ko kasi marami ding gustong mag-start ng own YouTube channel and at the same time, they also want to manage client YouTube channel as well. So, for my first question, what's your work before you started working online? Una sa lahat, bali nagtapos ako ng yung course ko muna dati, HRM with specialization in cruise line. And then, ang pinaka-first job ko, 2012 to 2016, nag-ano ako sa The Peninsula Hotel sa Makati. So, banquet waiter ako doon. And then, 2016 to 2017, yan, nag-ano ako sa cruise ship sa Holland America Lines. Nag-work ako doon. And then, yun. So, 2017 up to present, work from home na. Ang dami mo na palang mga experiences na hindi talaga siya related sa work from home, ano? So, what made you decide na mag-work from home ka na? Ibang kwento, bali. Kasi nung nagbabarko ako, pag nagbabarko kasi, malaki kita mo habang nasa barko ka. Pero pag umuwi ka na sa Pilipinas, so talagang zero ka, wala kang income. So, noong mga time na wala akong income, nag-decide ako na mag-research paano kumita online. So, yan, una ko nakita is paano kumita sa YouTube, gano'n. So, may idea na ako. And then, next naman na research ko is, meron ako nakitang website na magte-test ka lang. Like, te-test mo yung website nila for 20 minutes, record ka. Then, babayaran ka ng parang $10 So, sa 20 minutes. Ginawa ko yun, tapos binayaran nila ako. Doon ko na-realize na, pwede pala talaga ang kumitang online na, yung totoo, no, kumbaga, mababayaran pala talaga tayo. Doon talaga siya nag-start. Kasi pag sa lupa kami, pag seaman, walang pera, tas yun. So, doon ako nakakita ng opportunity na, totoo pala yun. So, nag-try ako habang nasa lupa. May I know what is that website? Anong year yan nga? 2017. Andito pa rin naman siya. So, 2017, ang pangalan ng website is user testing. Magpapatest yung mga clients, like, ito yung website ko. Send mo sa mga tester nyo. Tapos, ang maganda doon, hindi mo kailangan maging expert. Tinitignan lang yung user experience as a user. Ano yung masasabi mo sa website? Mga websites or applications ng mga clients. Wow, that's nice. So, guys, kung gusto nyong matry yun, it's usertesting.com. Testing. Diyan talaga nagsimula yung YouTube channel ko, pati yung mismong work ko. Kasi nabayaran ako, so shinare ko. So yan, nagkaroon ng mga views, tapos yun, nagpatuloy na akong gumawa ng mga ganong klaseng video. Doon na nag-start yung parang freelancing ko rin. Kasi nagkaroon na ako ng talagang full-time online job na YouTube channel manager. May I know ba if nagkuha ka ba ng course para ipagpatuloy yung pagiging freelancer mo or sa YouTube ka lang din, sa Google ka lang din nagsimula? So, share ko lang yung share ko lang yung paano ko nag-start as a YouTube channel manager. Kung paano ko parang natanggap yung pinaka-first job ko. Tapos, balikan natin yung courses. Around 2017 or 2018, nag-YouTube na ako so may malaking channel na ako. And then, meron akong na-meet na business owner, na-meet ko siya. Sa Pilipinas, parang nasa US sila, tapos pumunta silang Pilipinas, minute nila yung mga freelancer nila ako. And na-invite ako doon. Yun, so parang binigyan ko siya ng mga tips sa YouTube channel nila na tips lang, as in, ganito gagawin nyo para lumaki yung channel nyo, ganito yung gagawin nyo para dumami yung subscribers nyo. Wala namang wala akong hinahantay na kapalit. Kasi parang sabi ko may chance na mag-grow eh. Tapos sabi niya, parang nag-after nag-meeting ulit kami sa business partner niya. Sabi niya, James, ang dami mong tips. So ba ikaw na lang humawak ng YouTube channel namin? Sabi niya sa akin. So in-offer niya sa akin yung work.
na parang hindi ko naman hinihingi. Sabi ko, sige, pag-iisipan ko yung rate, pero sige, so try natin, ako yung humawak. So doon nag-start, no, Sui. Sabihin mo na nag-take ako ng course. Kasi bago pa ako mag-start, may ano na ako may experience na. Yeah. Kumbaga, may sarili na akong portfolio na nag-YouTube na ako bago pa ako nag-take ng mga clients. So, yun. Sa question mo na nag-take ba ako ng course, so wala akong tinake na paid course. Lahat ng knowledge ko doon sa work ko, natutunan ko siya ng actual, kumbaga on the way na. Yeah. Pero wala namang masama sa courses, Sui, no? Wala namang masama sa courses, sa mga coaches. So, andyan din naman yan, maganda sa ganyan, kumbaga built na step by step na, susundan mo na lang. I really agree. The same pala tayo ng journey na from experience lang. Yung mga natutunan natin ngayon is from the experience lang talaga. And that's nice to know. Maganda yan, Sui, no, na malaman nila na itong freelancing, hindi lang kailangan magbayad ng paid course. So, kahit hindi sila magbayad, basta, yun nga, mag-research sila, mag-DIY sila kung siyempre, hindi naman lahat kayang magbayad ng paid courses. Lalo na iba, 500, 3,000, 5,000, 20,000. So, hindi ka mahalan. So, kung medyo hindi kayo ready magbayad ng ganong kalaki, pwede naman, may chance pa rin kayong magkaroon ng online job kahit hindi kayo nag-take ng paid courses. Yeah, exactly. I love what you said. May I know kung ano talaga yung current work mo ngayon? Are you a full-time YouTuber tapos part-time mo lang yung pagmamanage ng YouTube ng mga clients? Or ano ba? Sa ngayon kasi meron akong 4 na YouTube channel, personal sa kasama ng wife ko. So medyo malaking time yung kinakain nun kasi alam mo naman gumagawa ng videos, etc. And then meron akong ngayon another one na isang client na lang ako na minamanage ko yung channel niya. Pero yung sweldo, sabihin natin na mas malaki yung kikitain pag nag-manage ng mga client sa ibang bansa. More likely, mas maraming money in from your own YouTube channel. Oo, tapos most ng time ko is dito ko nilalagay sa mga personal na YouTube channel. Pero kung mag-decide ako na, kumbaga, mag-post muna ibang channel, then mag-take na lang ng clients, so mas malaki yung kikitain ko. Kasi mas okay yung rates pag meron tayong clients sa ibang bansa. Yeah, exactly. And masasabi ko din na pag may own YouTube channel ka, marami din kasing source of income once may YouTube channel ka na malaki na din yung subscriber, not just the Google AdSense, di ba? Meron din mga affiliate links. So, can you talk more about that as well? Kung paano makakakuha ng income from YouTube? Maybe they can also say that to their clients and maybe they will need that kung gusto nilang mag-start ng YouTube channel for themselves. Okay, Sui. So, paliwanag natin to na on client perspective, no? Kumbaga, parang sasabihin natin sa client, pero applicable naman siya sa pareho Yeah. So, parang ways to earn sa YouTube, no? Maganda rin to sabihin sa mga clients. Aside from Google AdSense, yung mga ads na lumalabas, kumbaga mga built-in sa YouTube na pwede kayong kumita. Number 2 na nakikita ko na source ng income ng clients is binibenta nila mismo yung services nila dun sa YouTube channel nila. Halimbawa, meron akong client ngayon na boxer siya. So, meron siyang boxing course. So, nagtuturo siya for free sa YouTube ng boxing lessons. And then, meron siyang paid course na ino-offer din sa mga subscribers niya. Meron kami link doon sa paid course niya, tapos may mga nagtitake ng paid course niya. Malaki yung kinikita nila sa ganun, no, sa mga nagtitake ng paid course. Meron pa ibang mga ibang mga naging client dati, iba naman yung business nila, pero laging ganun laging pupunta sa sarili nilang website, and then sa website nila, meron silang services na in-offer. So, yung number 2 yan. Actually, number 1 or number 2 yan, kasi minsan mas malaki pa yung kita dyan sa AdSense. And then, yung pangatlo naman na way na kumikita yung client, ito sa client ko, maraming ganito, no, is yung brand deals or sponsorship. Like, sa gitna ng video, papakita sila ng mga, halimbawa, so itong tablet na to is maganda to, na-try ko na to, na-test ko na to. Ini-insert sa gitna ng video na parang personally ginagamit ng client, and then yung mga sponsor is nagbabayad sila dun sa client natin, like $1,000 or $500 kada isang video na nag-insert sila ng ad. So another one, Sui, no, is yun, affiliate marketing na tinatawag nga. Halimbawa, yung tech channel, yung yung client mo, nag-review siya ng ganito, no? Pag nag-review siya ng ganito, ilalagay niya yung link sa nabili yung gantong tablet. So, yun, pag bumili yung viewer nung tablet na yun, gamit yung link niya, so magkakaroon ng affiliate commission yung client. Yeah. Baga, commission galing dun sa platform na nagbebenta nun. So, yun yung parang pinaka-major ways na kumita yung mga client nating YouTuber dito sa YouTube. Mahalaga rin yan, no? Kasi dapat nagre-recommend tayo niyan sa mga client natin. Like, social media manager ka, tas sinabi mo yung mga ganyan, oh, sir, dagdagan mo yung
ways mo kumita, dagdagan mo yung mga paraan mo para kumita. So, matutuwa yung clients niyan. Kasi nagbibigay ka sa kanya ng mga ways para mag-increase yung revenue nila. Which is gusto ng mga clients yun. Exactly. So, ayun guys, kung gusto nyong mag-pitch ng service nyo sa clients, pwede nyong i-suggest yun para magkaroon sila ng dagdag income using their YouTube channel. Thank you for that. May I know kung ano yung mga basic tasks na mga ginagawa mo for your clients when you are managing their YouTube channel? Yes, Sui. So, bali, ang pinaka-first talaga dyan, pinaka-basic na pagdating sa rate, no, ito yung nagiging work. Pagsulat ng title, ng description, ng mga tags, paglagay ng end screen, ng mga cards, at iba pa. So, yun yung pinaka-basic na pag hinire ka ng client, gagawin mo. And then another one, Sui, no? Kasi ako, hindi ako magaling, hindi ako creative, hindi ako magaling sa mga Photoshop, etc. So, laging merong graphic designer. Yung hinahire ako, so meron silang graphic designer. Pag wala sila, so yan, either sila yung gumagawa or nag-outsource ako ng graphic designer. Is nagbibigay ako ng mga directions dun sa graphic designer namin, like ano yung ideas na gagawin para sa thumbnail, ganito yung mga text, ano yung susulat, anong picture yung gagamitin. So, nagbibigay instructions sa graphic designer. Sa video editor, so ganun din, parang yung una ko sinabi sa GA. So, pinapanood ko yung video ng video editor namin, tapos pag meron mga mali, so chine-check ko, sinasabi ko sa kanya. Pag may suggestion, so yan, sinasabi ko rin sa kanya. Pag okay na, so i-upload na ng video editor na. Pero Sui, no, post ko lang yung basic task ko. Minsan kasi sa basic task, yung mga clients na nag-hire na, ma-handle mo YouTube ko, ikaw gumawa ng thumbnail, ikaw yung mag-video edit. So, meron mga ganong clients, no? Okay lang, so meron talagang ganon. Channel manager lang ako, kumbaga, focus lang ako sa per video level. Channel level. Pero hindi ko na ginagalaw yung graphics as yung video edit. And then another one, Sui, no, is yung parang content planning ng mga clients. Like, anong mga trending ngayon, anong mga magandang topic ang gawin ng mga clients natin. Like, magre-research ka ng mga topic para sa client mo. So, para pag gumawa kayo ng video, alam nyo na parang in-demand yung video na yun. Second to the last but not the least is yung, tawag doon, yung parang chine-check mo yung naging performance ng channel ng client mo monthly. Like, kamusta yung performance nung June versus nung May, tapos nung May versus nung April. Kasi gusto ng client siya, no? Gusto niya nakikita na pataas yung ano. O yung parang report, monthly report. So gusto nila yung nakikita ng ganyan. And then last but not the least, ito ginagawa ko to sa client ko. No? So sumasagot ng comments. Comments din nung client ko. Kasi yung client ko kasi ngayon nag-grow na talaga siya nang nag-grow. Parang libo na yung comments niya, hindi ko na natatapos yung comments. So binigyan lang niya ako ng parang oras, like 30 minutes a day, so sumagot ka ng comments. So, yun. Sumasagot din naman ng comments. Yun yung pinaka-basic, no? Like, ito yung parang pinaka-minimum wage, like, $3 to $6 per hour na, kumbaga, YouTube channel manager. Okay. So, na iba pala talaga yung YouTube video editor, tapos iba din yung YouTube channel manager, tapos yung gagawa ng graphics. Pero it depends pa rin kasi may mga clients din na gusto na sakop na lahat. Video editor ka na, YouTube channel manager ka na, and then graphic designer ka na din. So, tama ka dyan, Sui. Tama ka dyan, Sui. No? Sorry, may add lang ako. So, tama ka dyan na merong clients na gusto yung ganyan lahat na video editor, graphic designer. Pero alam mo kasi, Sui, para mas tumaas yung rate mo, para mas maging expert ka sa field mo, mag-focus ka lang sa isang bagay. Kung yung optimization lang nung channel niya, kumbaga yung growth lang nung channel niya, yun lang dapat ang gagawin mo. Yun lang dapat yung ipipitch mo sa client mo na focus ako dito kasi dito ako expert. So pag pinag-video edit mo ko, hindi ko expert yan. Magagawa ko, kaya ko, pero alam mo yun, so hindi, kumbaga dapat focus ka sa isang bagay. Pero depende pa rin naman yan sa sa tao, sa social media manager kung gusto niyang hawakan lahat yun. Yung sabi ko lang dito is, kaya ako mas naging, kumbaga nakakapag-charge ng mas malaki, natawag ko na YouTube expert yung sarili ko. Kasi yung ibang bagay, yung ibang department is hindi ko na siya inahawakan. Yeah, exactly. Okay lang naman. Okay lang naman. Actually, meron ding mga social media manager na focus lang sa Instagram, focus lang din sila sa Facebook or Facebook ads, yung mga ganun, or Pinterest. So, ayan, the same din siya sa YouTube na focus ka lang talaga in yung pagmamanage sa YouTube channel nila. Like, you are focused more on the SEO part, right? SEO, tas yung overall na growth. So, I also like yung sinabi mo na nagsisend ka din ng report ng growth sa YouTube channel niya. Ano yung frequency of sending the report? Like, once a month lang, sinasabihan mo siya kung ano yung growth ng YouTube niya? Or almost every week mo siyang ina-update when it comes to the growth? Sa akin, sa lahat ng naging client ko, no,
Bali, 3 na kasi naging client ko sa YouTube channel management. Monthly talaga ako nagsisend ng reports. Lalo na pag nasuy yung mag-send na tayo ng invoice or yung maniningil na tayo ng sweldo. So, mga 2 days before, mag-send ako, oh sir, nagkaroon tayo ng 100k subscribers, 1 million views. Ito yung kinita ng channel mo. Tapos after 2 days, sir, nag-send na ako ng invoice, ha. So, parang good mood. Para gaganahan mag-send ng Siyempre, di ba? So, lang, sinasabay ko lagi dun sa, pag gumagawa ng monthly report. Kasi syempre, hindi naman laging pataas, di ba? Minsan yung diretso, like consistent lang, minsan naman pababa. So, pag pumaba yung channel, Suy, naniningil naman muna ako bago ko mag-send ng monthly report. So, parang ganun. I like that strategy. So, let's move on. Most of the time ba sa pag-handle mo ng clients mo, is it hourly ba or fixed rate? So, sa 3 nahawakan ko, lagi kong inuuna na per hour. Kasi parang naiging pareho lang. Kasi pag nagpe-per hour ako, yung clients ko is binibigyan nila ako ng limit. Like, hey James, 11 hours per week ka lang. Hey James, 14 hours per week ka lang. Kahit hourly ka, binibigyan ka nila ng limit. Kasi yung client is naglalaro rate, may budget yan eh. Like, hindi naman pwede na mag-work tayo ng 40 hours per week tapos lagpas na sa budget nila. So, yung business nila, lalaki yung expense, malulugi rin sila. Yun, per hour, pero binibigyan nila ako ng weekly limit like 11 or 10. And then, yung client ko ngayon, recently lang, ito yung pinaka-latest. So, yan, nagbigay ako sa kanya ng hourly, tapos yung, sabi ko, weekly, ito yung nagagamit ko. Sabi niya sa akin, basta ganito yung babayad ko sa'yo per month. Example, 800 or 900 USD per month. Yan yung babayad ko sa'yo, basta gawin mo lahat ng trabaho mo. So, parang pareho lang din naman sila. So, for example, this is just a sample lang, di ba? 800 per month. Mga ilang videos yung parang ilalagyan mo ng SEO and I'll do the work. Mga ilang videos yun? Mga 8? Normally, parang 2 to 3 per week. So, mga 8 to 12 per month. So, I will just clarify, James, yung kadalasan ng mga YouTube channel manager, mga $3 to $6 per hour yung rate niyan, starting? Ang starting rate, pinaka-basic, halos karamihan naman ng online job, no? So, nag-start sila ng $3 up to $6 per hour. Yun yung mga basic talaga na, yung parang medyo follower ka pa, like, kumbaga, by the book ka pa lang mag-work, yung sinusunod mo lang yung mga best practices, tas yung So, yun yung $3 to $6 per hour, like graphic designing, thumbnails, so, minsan kasama video edit, so yun, $3 to $6 per hour. Pero, pag naging ako kasi Swiss, so share ko lang din, no? Di ba nga, in-offeran ako ng work. So, ang pinaka-first job ko, eto, okay lang sabihin ko na yung rate kasi wala na ako sa kanila. Okay. So, $9 per hour ako, nag-start. So, yung in-offer sa akin na yung 2017, yung pinaka-first na minanage ko na channel, $9 per hour. After 1 week, sabi ko parang mali yung parang sabi ko, parang hindi ako masaya dun sa pag-work ko na $9 per hour lang. Parang nakukulangan ako. So, kinausap ko yung client. Sabi ko, ito yung pinaka-first job ko. Parang nabigla ako sa offer. So, parang mali ako nang nasabi na $9. Parang $14 per hour yung magiging komportable ako na sa pag-work sa inyo. So, syempre, 1 week pa lang ako. So, 1 week pa lang. Tapos, umihingi na agad ng halos 50%. Kumbaga, 9 to 14, so malaki. Actually, so in-approve siya within parang 1 day. So, okay, sige. So, $14 per hour. Pero, yan na ba yun? Baka naman after 1 week or 1 month, hihingi ka na naman na increase. So, yun, sinabi ko sa nanay, yan. Kumbaga, nagkamali lang talaga ako nung una. So, yun, so simula nun, dyan na naglalaro yung range ko, no? From 10 to $20 per hour. Kasi meron akong experience eh. So, 3 years experience na ako. Tapos, hindi na ako follower, hindi na ako yung parang by the books pagdating sa YouTube. Eh. Kumbaga, meron akong sarili na yung system, tapos yung, kumbaga, maganda na yung mga nasasuggest ko, tapos yung experience, so malaking bagay yun. Baka may magtanong, no, sir, ba't ka nag-charge ng 10? Ba't ka pa nag-charge ng 10, kaya mo naman ng 15, ng 20. So, ba't ako nag-lower sa 10? Kasi nung pandemic, Sui, merong mga business na bumagsak, humina yung kita. Hindi naman nila gustong humina yung kita nila. Kumbaga, yung $10 per hour na in-offer ko sa isang client, parang tulong ko sa kanya. Gusto ko siyang tulungan, mag-recover yung business niya, and then at the same time, binabaan ko yung rate ko para sa kanya. Kahit alam kong hindi yun yung worth ko, binigay ko na 10 para matulungan ko lang siya. And then after na makabawi ng business, so yan, binalik ko yung rate ko ng 15, ng mas malaki na. That's nice. I really love what you said na parang help mo na lang sa kanya na in-adjust mo yung rate mo
And pagkatapos, pag nakabawi na, tsaka mo tinaasan ulit yung rate mo. I really love that kind of parang value. Because I really believe that kung nasa position ka na to help talaga other people, mas maraming blessings yung darating. Ina-adjust mo lang yung rate mo based sa kung ano yung kailangan so far ng client because maraming mga businesses na nag-down. So, kailangan din sometimes talaga ng mga freelancers na mag-adjust para sa client, right? And then, for sure, makakabawi din yan. Tapos, doon na lang mag-a-adjust ng price again. I also love what you said na you are able to rate yourself higher because hindi ka na lang yung parang nasa beginner pa. Kasi meron ka ng own portfolio, makikita talaga kung ano yung mga output. Meron ka na ding experience talaga on your own na pwede mong ma-share din sa client para mag-grow yung channel nila. Kasi mostly talaga sa mga freelancers, yan yung problema nila kung paano sila mag-pricing sa mga services nila. I would also say na once you can position yourself na as an expert talaga, meron kang portfolio, meron ka ding experience, it would be okay na palakihan mo din yung rate mo. Dapat yung value mo na talaga yung isa-suggest mo sa client and just adjust if the client needs more understanding from the freelancer. So, tama ka dyan, Suy. Tapos, add ko lang, Suy, no, na ang clients din, minsan kasi baka ma-reject sila, kumbaga, hindi tanggapin yung raise nila. Kasi bawat client, Suy, iba-iba ang income niyan. Merong client na sabi nating sa business niya, kumikita siya ng $3,000 per month or meron din na clients na $20,000 per month, minsan may $40,000 per month ang kinikita nila. So, yung client na $3,000 per month ang kinikita, kapag naningil ka doon sa client na yun, nasabi natin na 2,500 yung singil ko na kasi expert na ako dito. Ano magagawa ng client? So, i-reject niya kasi yung business niya, hindi kasing laki ng ibang client. So, another one na dapat i-factor yan ng mga ng mga aspiring pa lang naman. Okay lang humingi ng increase, pero huwag kayong mag-expect lagi na ma-approve. So, pwede rin di ma-approve kasi tao rin yung mga clients na yan. Kumbaga, kailangan din ng pera. Kumbaga, pag maliit yung kita ng client nyo, so may chance na ma-reject yung paghingi na increase. Yeah, I would agree to that. May I know ba kung ano yung mga struggles na experience when you are handling the client's YouTube channel? Or for you, since meron ka ng experience, it's easy na lang talaga? Challenge, personally, wala kasi ginagawa ko na siya everyday, Suy. So, everyday ko siyang ginagawa, everyday ako nag-research tungkol dito sa topic na to. So, nung napunta na ako sa client side, talagang okay lang dahil nga galing ako sa same na work. Kumbaga, dati akong GA, tas another one na graphic artist ulit, graphic designer. So, hindi naman siya super hirap. Pero lang, Suy, kasi so dito kapag handle ko na yung client, kasi nga meron ako mga team members, mga ka-team, like video editor, graphic designer, and then social media manager. So meron akong client na may social media manager siya, tapos ako pa yung sa YouTube lang, no? So yun, ang dami ko na naging ka-team, nakikisama ka, minsan may mga okay, naka-work. So yun yung nakita ko na parang pinaka-challenge sa akin, no? Meron na tayong pakikisamahang mga teammates or mga ka-work. Yung iba okay, tapos yung iba medyo mahirap pakisamahan. I understand. Meron naman kasi talagang mga tao na kahit anong gawin mo, mahirap talaga pakisamahan. Pero we have to kasi kasali sa team eh. Meron ka bang mga embarrassing moments na sa mga previous clients mo or sa mga current clients mo? Can you share that if okay lang? Embarrassing siya na nakakahiya talaga na basta parang na-realize ko mali ako. Kasi yung client ko, parang nag-grow na yung channel namin, like 1,000 growth, no? Like kung dati, 1,000 views kami, ngayon 100,000 or basta ang laki na ng growth ng YouTube namin. Ang dating client ko to, so ang laki na ng growth. Tapos yung client ko na yun is, lagi siyang nanonood ng tips, lagi siyang nag-a-ask sa iba, kumbaga ng iba pang mga experts sa YouTube. So ako, hindi ko alam kung masama yung pakiramdam ko nun or hindi maganda yung gising ko. Sinagot ko yung client ko, siya, ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo mangyari? Ginanon ko siya. Parang what do you want to happen? Tapos parang may sinabi pa kami ba, blah blah blah, parang basta yung parang galit na kasi nga lagi siyang nagpipitch ng ganun. Ako nga yung parang channel manager niya and expert no sa YouTube. Sabi ng client ko, relax ka lang. Sabi niya, relax ka lang. Parang hindi ka dapat ganyan sumagot sa akin. Parang sa, as a boss. Parang hindi naman sinabing as a boss. Doon ko na-realize in that instant, no, sabi ko, mali nga yung ginawa ko. Mali nga yung sagot ko. Okay sir, siguro, i-check ko yung yung sinend mo na video. Papanoorin ko yung sinend mo na tips. Okay naman yung client ko. Nakalimutan na namin pareho yun. Pero yun, no,
na parang nasagot ko siya ng pabalang talaga. Kumbaga parang nasigawan ko kung magkaharap man kami. Then, okay. And another one doon, no? So, natutunan ko doon is, meron kasi nung nasa corporate world pa ako sa mga hotel or cruise ship, meron tinatawag na train the trainer. So, yung mga parang manager, yung mga trainer, is tinuturuan pa sila. Parang tinetrain pa yung mga trainer. So, lagi kong naalala yun, Sui, na yun yung pagkakamali ko na, kasi hinahire na ako sa malaking, sa malaking mga range ng per hour. Ang pinakamalaki ko is $100, no, as a consultant. So, nag-consultant na rin kasi ako per hour, So, as a consultant, parang sabi ko, alam ko na lahat. Pero yun nga, na-realize ko doon sa client na yun, na kahit mataas ka na, kahit marami ka ng alam, meron pa rin train the trainer na tinatawag. Kumbaga may matututunan ka pa. So ngayon yung client ko na yun, pag nag-share siya sa akin, hindi ko na sinasagot, so pinapanood ko na lang. Kapag alam ko na yung bagay na yun, papasport ko lang or hindi ko natatanggapin. Pero pag bago, yung update siguro or bagong knowledge, tatanggapin ko. Nagkamali ako doon sa parang approach lang. Forget expert na ako, di ko na kailangan ng mga tips, gano'n. So, nagkamali ako doon. Nasagot ko yung client ko doon. Pero yun, so okay na kami. And may natutunan naman ako doon. Current mo yan na client or previous client mo na? Past client ko yan, sweet. I actually love that parang realizations mo na kahit alam mo na marami ka ng alam, dapat you are still open pa rin sa mga bagong updates. Kasi yung internet talaga is fastly, talaga siya, fast siyang nag-change. So, you also have to update from time to time. So, I love that, James. I love your story na gano'n. For ako din, parang naano din ako. Oo nga, that's also the reason why I always keep parang asking mga business leaders, marketing leaders, kasi more likely yan yung mga work ko. So, yeah, kahit pa alam mo na marami ka ng experience and marami kang alam when it comes to this and that, dapat open ka pa rin sa mga new ideas, yung mga tips, pieces of advice nila. So, ayun, I love that. I want na to proceed sa this and that questions. Don't worry, this is wholesome. So, work from home or work from co-working space? Work from home. Laptop or desktop? Laptop. Windows or Mac? Mac. Coffee or tea? Tea. Digital planning or notebook planning? Digital planning. Working seaside or working in the mountain with beautiful view? Seaside, walang signal sa mountain, no? Na-try ko na yan. Hindi ka makapag-work from home. Working daytime or nighttime? Nighttime ako, Sui. Pero gusto kong daytime. Working with team or solo? Team. Facebook page or Facebook group? Facebook group, Sui. Mas malaki yung mas maraming interaction sa Facebook group. Do you have a Facebook group ba? Your Meron, own? 150K na. Wow, that's nice. Parang members. Yung page ko parang 3,000 parang followers lang or 5,000. Yung group ko, ang dami. 150K. Tapos interaction pa. Kasi hindi lang ako yung nag-share ng information eh. Yeah, exactly. Daming mga ibang members na nag-share ng valuable information. Facebook group. Nice. So I will also put the Facebook group of James sa baba. So YouTube or Netflix? Both. Dark mode or light mode? Dark mode. Okay, informative content or entertainment content? Informative lahat ng YouTube channel namin, yung 4. So video call or audio call meeting? Video call. So you as a YouTuber or you as a freelancer? Mahirap yan Both ako, both. Alam ko walang both, pero 50-50. Yeah, that's right. It's okay. Nice. Thank you so much, James. It's the last this and that na natin item. Yeah, thank you so much guys for watching. Sa next video namin, magbibigay si James ng mga tips para sa inyo. So yeah, hope to see you guys on my next video. So yeah, I know you learn a lot from James Tristan kasi mismo ako, ang dami ko natutunan sa mga sharings niya, mga tips and advices na nabigay niya sa conversation namin. And for sure, meron din kayo nagtunan doon. Don't forget to subscribe to his channel para sa mga mas marami pang content about working from home, about how to earn online. So yeah, I will put all the links sa mga socials sa YouTube ni James sa baba. So you can just click that one. And meron pa tayong next video. Nagkasama pa rin si James Tristan and he will be sharing the tips and mga advices that you need when you want to become a YouTube channel manager. So yeah, before I'm going to end this video, I would like to flex the works of my boss babes and bosses inside my group. Check this out.
you would like to join our Facebook group, just research I'm Ready to Boss Up by 𝐕𝐫𝐫𝐤, and don't forget to follow us on our Facebook page at BossedUp PH and also on our Instagram account at 𝐕𝐫𝐫𝐤 and BossedUp PH. So yeah, hope to see you guys on my next one. Bye!